ago. And Tita Tanya Chinita. Nabembang po ako ng pulis. Yun lang. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na sobrang adik na sa pakikinig at panonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Eunice. 32 ng Santa Mesa, Manila. Single mom po ako ngayon. At tulad ni Tita Tanya Chinita ay grabe po akong pinagdaanan ko din. Ito po yung panahong nasa 20 years old pa lang ako, 20-ish. Nakilala ko nga po yung police na si Von, na 35 years old siya noon. Kilala ko siya sa isang campaign rally. Ako po kasi nagbebenta ako ng mga ballers at iba pang merch items ng politicians kasi rumarakit talaga ako. Pero nursing student pa lang po ako noon. Mga third year college po yata. Nilapitan po ako ni Von at hiningi yung number ko para pag nag-order daw siya ng bulk, rekta na. Ases. Diskarte. Siyempre po, customer, kliyente, at umaasang kumita na kahit magkano, natuwa po ako. Kasi police siya eh. Legit, di niya ako lolokohin or iiskamin. At pagkakuha nga po niya ng number ko, nagsimula na po kaming magpalitan ng chats. At minsan tinatawagan niya pa ako. At isang beses po ay nakipag-meet na siya ulit para i-finalize ang kanyang mga orders. At ito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Pasensya ka na kasi hindi ko naman nakalain na nung kinontak kita, nakahanap na pala ng supplier yung contact natin. Sayang Ang dami pa naman ito. Sige Pero na. sample lang naman to. Yung sample, babayaran ko yan. Oo, promise. Babayaran mo? Oo, Hindi mo na to kailangan eh. Hindi, magagamit pa rin naman yan. May mga pagbibigyan pa rin naman ako. Ang hirap talaga ng ng racket ko. Yung puhunan ko parang laging nawawala. Hindi bumabalik sa akin yung puhunan ko. Wala akong kinikita. Ay, ang hirap maging estudyante. Pasensya na talaga yun, Isa. Pero, grabe ka, no? 20 ka pa lang, pero napaka-matured mo na mag-isip. Ganun talaga. Ako ba mukha na akong 35? Oo. Grabe ka naman. Nagtatanong ka dyan eh. Tapos, mukha kang 35. Pero gwapo ka naman. Bulera ka nun pala eh. Hindi ako marunong nun sa hirap ng buhay. Hindi ako marunong manloko ng kapang. Hirap kumita. Sa bagay. Nga pala,
Ibang topic na lang tayo. Basta babayaran ko yung mga samples. Bayaran mo ha. Promise. Scammer ka eh. Di naman ako scammer. Napakita Eh. naman ako sa'yo kung scammer ako. Kinuhanan kita ng pera or item. Bayaran mo yung kape ko dito ah. Hindi ako na magbabayad ng kinakain. Buti naman, nagpamasahe. Yung pamasahe ko, ibalik mo. Oo, babalik ko lahat ng ginastos mo pagpunta dito. Baka walang sobra. Papasobrahan ko. Tapos Tama gusto lang. mo, magpahinga muna tayo bago ka umuwi. Magpapahinga, hindi naman ako pagod. Pagod ka, kakasabi mo lang kanina, Oo nga, nakakapagod na ako. Nakikinig talaga ako eh, kung anong sinasabi mo eh. Kasi hirap alam mo pag nursing student dito sa Pilipinas, parang alam mo yun, naglolo. Ang hirap na mga review, araw-araw exam kami. Kasi syempre, masailan yung magiging trabaho namin in the future. Siya nga pala, bakit ka naging single? Sa ganda mong yan, single ka. Dapat taken ka. Aanhin ko yung sound check. Ayan, tuloy. Wala nang practice yung lalamon. Kasi, yung ko, jowa ko, 3 years sa Qatar. Iyo. LDR. Oo, kaya Parehas tayo ng lumabon, sitwasyon. ha? Parehas tayo ng sitwasyon. Bakit? LDR din? Yung dating yung jowa, taga Cotabato City. Ah, So, yun, hiwalay din kami. Kasi malayo na, assign ako dito sa Manila. ikaw ba't ka nagpulis? Gusto ko mag-servisyo Pero sa... 35 ka na eh, walang asawa. Wala nga. Kaya nga sinabi ko sa'yo, yung ex-girlfriend ko, mga parehas, 3 years din kami doon. Kala ko nga, kami magkakatuluyan, kaso nalipat din ako dito. Nung nadistino ako, isasama ko siya, ayaw niya. Wala tayong magagawa. Pero hindi ka pa nakakapag-isip mag-asawa. Siyempre nag-iisip na ako eh. Pero Lalo syempre nung marami- nakita kita. Naisip ko na yan. Kaso, Na ano? asawahin ka. Ala, Kaso bata. nag-aaral pa ako, no? Pwede pag-aralin kita. Lalo- Naku, ayoko umasa sa iba, kaya nga nagsisikap eh. Kaya nga mag-aasawa kayo para may katuwang ka sa Alam mo, buhay. nag-uusap pa lang tayo ilang beses, tas ngayon lang tayo nagkita, yan na yung iniisip mo, ang manyak mo, pulis ka pa naman. Ano ba sinabi ko? Aasawahin, O ano kung Di ano pwedeng namang manyak manligaw dun? muna. Di ba naligaw na ako sa'yo? Sabi mo nga, may chance Chat, naman chat, ako. chat lang, wala ka pang Diyos ko naman. Tapos yung yung mga dinala ko, hindi pa natin itutuloy yung mga Sige benta na, ko sa... bibiling ko na yung samples na yan. Kumain ka na dyan, tapos magpahinga tayo pagkatapos, ha? Okay ba? Hello, natatakot ako eh. Bakit? Wala ka ba bang experience? Wala. Ako lang bahala sa'yo. Kumain ka na muna. Sanay na sanay. Siyempre, pulis ako, eksperyensado ako. Ilang taon na akong pulis. Eksperyensyado sa Sa mga raid, mga... Raid! Magpapahinga, tapos mag-raid. Hindi ko nagtanoy. Magpapahinga, tapos Hindi, raid. basta, huwag ka na nga magtanong. Sige na, kainin mo na yan. Kain na tayo. Natatakot ako, promise. Denise, magtiwala ka sa akin. Tumukhang to. Ikaw Lulukuhin bahala ka. sa akin, ah. Ako bahala sa'yo. Ayokong pumasok ng pinakabahan. Tara na. Baka Ano? Ba't alam mo dito? Anong tawag dito? Motel, di ba? hotel, hindi naman motel. Hotel naman Bakit yan. sanay na sanay ka? Sir, tupalo na yung chicken, sir, at saka butter chicken at Kumain pancit, na sir. tayo, di ba? Bakit ka umorder? Hindi, para take out mo. Pag uwi mo, may pagkain ka. Thank you, salamat. Sige. ano Bilisan ba, lang Brad? natin na natatakot kasi talaga. Sorry, kinakabahan ako, hindi ako sanay. Ano ba yan? Ang lamig ng kamay ko. Sorry na Hawakan ko yung ako. kamay mo. Hawakan ko yung kamay mo. Ikikiss ko yung kamay mo, ha? Para uminit. Nakatakot eh. Huwag ka matakot. Nandito lang ako. Baka kasi, baka mabuntis ako. Pananagutan kita. Sabi ko naman sa'yo, handa naman akong mag-asawa. Asawahin ka. Talaga, Bon? Oo naman. Natatakot talaga ako, pero Eunice, sige. akong bahala. Dali na, di pa ako ready. Ang tagal kasi! Malita kayo ng gusto ko. Halika dito. Talaga? Halika dito.
Sa loob nga po ng 3 buwan, sobrang nasarapan ako sa bembangan namin, Nikon. Pagpulis talaga. Napakatulis. Tinuruan niya po ako ng napakaraming style. Style ng mga ng ginagawa sa bembangan. Ang galing niya. Kaya tuluyan po akong na-fall kay Von. Hanggang sa isang araw, masakit yung katawan ko tsaka nagmamigraine ako. Ano ba? eh. Gusto ko eh. Pagod nga. Eh, Gusto pa- ko. Pagod din ako. Nag-review ako magdamag tsaka... Ano nangyari sa'yo? kuha mo ng plastic, please. Oh. Teka. Ayan. Nalang sa balababo. Ano nangyari sa'yo? Bon, uwi na tayo. Nahihilo talaga ako. Ano ang nangyayari sa'yo? Buntis ako. Bon, nabuntis Ano? ako. Hindi yun yung inaasahan kong reaction mo. Sabi mo pa nanagutan mo ako. Bon! Ano nangyari? Safe? Sabi mo safe, tapos hindi naman pala. Ano ba talaga? Bon! Huwag mo ko sigawan. Bon, kahit sabihin kong safe, mabubuntis ako dahil lagi mo akong ginagalaw. Walang proteksyon. Kahit pa sabihin kong safe, mas marunong pa ba ako sa matris ko, ha? Tanda ka sa bibig mo, Eunice, ha? Bon, Paano nangyari? buntis ako. Paano nangyari? Anong klaseng tanong yan galing sa'yo? Hindi akin yan! Kasi ako, safe ako kung kumamada. Hindi akin yan. Ang kapal ng mukha mo. Hindi ako nakakapaniwala sa sinasabi mo ngayon. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo! Baka nalusutan ako, Eunice. Aminin mo na lang kasi. Lintat! Ang kapal ng mukha. Ang kapal ng mukha mo. Nag-aaral pala ako kapal ng mukha mo. Ang kapal! Tumigil ka! Ang mukha mo. Sabi mo ba yun? Nagutan mo ako namin. Iluloko mo ba ako? Ako pa? Ako pa ba lulukohin mo? Ano ko hindi akin yan, Eunice? Ba't kita lulukuhin? Anong alam ko sa panloloko? Ikaw ang manloloko. Kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. O sige na, makapal na yung mukha ko. Anak mo Huling naman. kita na natin to, ha? Huwag mo na akong magpaparamdam sa akin, intindihan mo? Bon! Huwag mo itong gawin sa akin! Bon! Nangawa mo na, Bon! Gawan mo ako! Panagutan mo ako, Bon! Hindi kita pananagutan dahil hindi akin yan! Yung batang yan, na nasa pupunan mo, hindi akin yan! Bon! Huwag na magpaparamdam, ha? Intindihan mo? Bon! Maawa ka! Saka babalik na ako ng Mindanao. Babalik ako ng Cotabato City. Bon, hindi mo yun gagawin sa akin. Huwag mo itong gawin sa akin. Bon, mahal mo ko! Bon, pag anak mo to! Huwag mo ko pa kaya! Bitawan mo ako! Bon! Ibigay mo na sa akin ang iyong pag-ibig. Sino pong hindi magagalit kay Bon? Dininay niya po ako, pati yung anak namin. Hanggang sa nanganak po ako at magulang ko lang po ang tumulong sa akin. At si Bon nga po bumalik ng Davao. Isang beses po, tinry ko siyang tawagan dahil nagkasakit yung anak ko. Pero, wala na po ako matakbuhan nun eh. Diyos ko, ano bang nangyari sa batang yan? Bakit boses ni Tex? Papa, Wala, Mama. wala na kami pira ng nanay mo. Oo nga, Diyos ko, maawa ka naman sa apo ko. Gumawa ka ng paraan, Kanor. Ikaw ang lalaki. Matanda, ako ba yung... Tawagan mo yung pulis na yan. Huwag mo na kausapin niya, pulis yan, ha? Ipapulis mo ang pulis. Pwede ba yun?
Ipatanod mo yung polis. Kaya nga! Ano? Huwag na po, huwag na po. Yan kasi, Eunice. Tigas kasi ng ulo mo. Sorry po, Papa. Sorry po, Mama. Tawagan mo na lang po. Hello? Bon. Di ba sabi ko may huwag ka na maparamdam? Bon, may sakit yung anak mo. Ano? Bon, Sabi ko sa'yo hindi akin yan, di ba? Bon, maawa ka. Bon, sige na. Parang awa mo na. Para na lang sa pinagsamahan natin, Bon. Maya ka naman, Bon. Eunice, tumigil ka na. Bon, sige na. Nanahimik na ako dito. Nandito na ako sa Cotabato City. Nagmamakaawa na ako. Sige na, kahit magkano lang. Kahit magkano lang maawa ka sa akin, Bon. Ilang ma. Sorry kung ganito yung buhay mo. Wala kang tatay. Pero promise, magiging tatay at nanay ako para sa'yo. Okay lang po, Mama. Sapat na. Basta ikaw. Mahal na mahal kita, anak. I love you, Ma. Kung siya'y higit, chose number one. Metro's number